Alright, mag-unboxing na po may. Saan na ito yan? Going to unbox this. Saan na? Secret. Surprise ni. It's a shoes. Couple shoes. Couple shoes. Couple. Alright, let's start. There we go. Ang sulod sa box kay another box. Third times kanina ako na order sila ang store. This one, I also ordered this one. Silang store ko ay Nike. And also one Nike na Air Max. Air Max type 21. Gray. Gray ang color. Nice po to. Nice siya. Though, dili siya original. Kasi meaning sa EOM. OEM. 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 Ano ba yun? Original Equipment Manufacturer. Yun. Wow! Wow. I like the Puma eh. Hindi siguro ako Sabi? Exciting! There! I like the Nice, box yung box kay... diba? Wala pa siya Okay, na-damage. damage ako box. Okay, nakama siya sa ubos-good. Look! Oh, may more din siya gikan pa sa ano. Sana ako. Ligon tayo. Wala siya damages. Okay! Thank you. 1, 2, 3. Oh, paday. Pwede, joke na dito. Look! Lagi! Plastic mo. Ay, namin mo ha. Paper. Nahutan siya. Sunod kay. Wow! Oh! Oh! Puma na. Saan eh? Puma na suede. Kabigot siyang shoes. Sa may size na. Be, compare na ba? Joker. Bata mo siguro na ako yun. Saan siya? 11? Kini? 45 sa Europe, US kay 11.5. Okay. Minus 3.5 sa UK, 6 sa US, sa Euro is 36. So, imagine nga akong usual good nga size. Same ani siya. 36. Nice na siya, diba? Diba? Then, Okay, first time pa ko ning order. it's only worth mga 1.5. Then, Yan eh, amazing. 1,450. Amazing. Worth the price. So far, nindot siya na. Bago pa kayo siya. Oh, ate, close up ang iyang design sa kim. Kumutsag bago. Look ba? Look, okay. Ito. Nice, no? Sakto rin po diyahan ko. Yung logo. Puma. Oh, siya na sa'yo. Kaya mailhan na siya. Di siya Puna. Puna. Sa'yo, sakto na sa diyang suede ha. Yung spelling sa suede. Sa'yo pa ka. So, wrong spelling suede. Then, we're going to hit this. Wow! Limpo kayo. Ito kayo. Okay kayo. Patay. Ibadhas na tani. Tingnan ko mo sa kay basin size 10 eh. Sa'yo pagbadhas. Sige po sa mga. Wow, sana Great. Ang tato di ay. Guys, ato bang ganahan sana ko makita ang dila-dila. Dila. Para makita sa dangan oy, lain sa kayo. Charot. Bugira ka day. Giraon. Nice eh. Nice eh. Yay! Yun. Again, Puma na shoes.
Sa kwan, sa na, K1, Z1. Z1. Z1 shop sa Shopee. Nathan man Mo siya ata. kwan, mo siya bago. Nathan man ata ang ngalan sa owner. Then lisod kayo na siya nga pagkapalit kayo. Dali Dugay kayo kay may mahurot nakapalitan. ang iyang I mean sa akong size dali siya mahurot kay 36. Kilo ko daghan kay mga gagmay tiil. Gagmay tiil like sa ko iha kay naka 45. add to cart na ganyan siya 45 iyang size. Kani waiting or ganyan siya nako na maka 36 para madungan ako siya o check out. Then siya yung nag-ingon ako nga available na siya. So mo to dali din na mo ko kay every 15 days man sila mag-restock sa store kay responsive person siya kung i-message mo siya sa Shopee. So there kami na kani siya nga po shop. Nice kayo! Yay! More shoes to buy. No? Adik lang. Sunod na sad kay Adidas. Adidases. Adidases. Yay! So ito, Puma siya, Puma. Puma suede. Yes, achieve na among Puma suede. And i-like among videos and subscribe my channel for more unboxing. Yay! So that's all, guys. Bye-bye! Bye-bye!